Ganina raman sir. Storbo man kayo. Nakalungan na ka? Sayaw, si Sayaw. Kalungan na ka? Nakalungan na ka? Si Sayaw di anon. Angay ako grabe, okay, angay eh. Sumuka ay. Nakalungan na ba ka? Wala. Storbo kayo sitag ko. Ita atas kusina bila tawa dito be. Nang tawa dito be kung naikuan be si Sayaw okay angay. Ako na pod. Sambi siya ganina ram ka disturbo mo kakaayo oy. Layo na kayo na eh, sugig sisapan. Layo na kayo kanakoy. Oh, siwa kayo linumag dira, may pamaglumag ka. Storbo kayo. Sabang ka oy, okay batasan. Ano ang ramanggol? Ganina. Ay, pong ilabag kang diri. Kuwan ba na, ano? Ay, pang labay kay kuwan ba na siya na, lain ba na. Batasan, ganina ram ka Di malasan mo kang diri, magsigig panos ang kuwan ang kanuna na. Sige, kuwan, ano ang ramanggol? Storbo kay ka. Ay, kuwan, kita na lang manaya na si Ugtas. Sayang siya. Ano ang ramanggol? Sumukay. Ikaw di mo ka makuha, seryoso ba kayo eh? Alam nga kay mo okay man ka, diin pa tong di na ta magsugod, di ako kung okay. Kasuko, good, Hindi gina. mo kami excuse. Bilhin na natin, sige. Oh, sige ko no. Okay. Eh, Okay.